Huwag kang mamamatay. Please. Rose, nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Walang halong charot? Ha? Oo. Walang halong charot. Charot. Ha? Ano yan, Jack? Wala. Rose, alam mo ba yung call sign natin? Naandayan kita. Ha? Di kita naiintindihan. I mean, babe yung kasi natin. Rose, unti na akong nalulungos. Oh my God! Jack! It's nalulunod, not nalulumos. Oh my God. Okay. Gawin niyo maayos yung trabaho niyo. My gosh, ulitin niyo. Okay, direct. Sige. Rose, unti-unti na akong nalulunod. Hindi ko na kaya. Jack, huwag ka sumuko. Ilang buwan pa lang tayo nag-chat. Iiwan mo na ako. Hindi mo ba sasagutin ang tanong ko? Jack. Ha? Hotdog. Rose, nalulunod na ako. Hindi ko na talaga kaya. Bago ka mamatay, Jack, may tatanong muna ako sa'yo. Sino si Mary? Rose, hindi ko na kaya, Rose. Matay na ko, yay. Jack, huwag ka mamatay, Jack. Jack! Okay, next crush. Ha? You be...